Okay guys, good morning. Magandang umaga ulit sa ating lahat. At actually nandito ako ngayon sa Tuwal sa one of our client sa ito. Titingnan ko ngayon yung dishwasher dito. May problema daw. Ang complaint ng customer. Actually pinuntahan na ito ng technician namin na Indiano. Sabi niya with umaandar yung makina pero after 2 minutes nagka-cut off, automatic off, totally shutdown. So kailangan pindutin ulit yung switch para mag-on. Yun lang muna guys, at samahan niyo ako sa aking pag-repair ng dishwasher. Inspeksyonin ko kung mare-repair, i-repair na. Ano to, yung dishwasher na deconveyor, medyo Italy Cominda. So yun muna guys, at try natin kung mare-repair na yun. At ito yung problema niya. Ayan dishwasher Cominda dishwasher, okay? Cominda, this is the issue here. Something like there is a water on the switch. So let me open. And this is the one. Ito yung pasukan ng plate. Dito pinapasok yung mga dumi May mga kanin-kanin siya. So isa natin isa. Yun. Tapos buksan ulit natin ito. There is water. They never drain the water. That's the problem. One of the issue is water again. Okay. This section is a free wash. When pagpasok ng plate dito, pasok yan. Ito yung free wash niya. Mag-spray siya ng tubig yan. Tapos ito yung wash niya. Dito, yung second stage ng wash sa gitna. Excuse me. Sa gitna. Ayan. Ayan. Tapos dito yung final rinse. Ito naman yung final rinse. Mainit na tubig yan lumalabas. Hugasan niya para isa-sanitize yung unit ay yung mga plate. Tapos ito yung dryer, may blower dyan sa taas yan. May blower dyan, dryer yan. Yung mga inugasan dyan yan. Dami. So yung mga guys, try natin buksan. So yan guys, bali nag-switch on ako. Yung ibaba may power, yung WPS, pero dito sa taas wala. So there is something went wrong. Tapos ang tubig hindi siya ganun. So may problema siya sa system electrical. Take out this one. Take out. Listen to mapigas sila ng makina. So guys, ang problema sa sa mga end user, hindi nagka-problema, iwanan nilang maraming machine. Hindi nila nililinis. Kaya ito, bumabaho. Guys, nag-train ako na ito para masubukan dito. Okay now. So let us see, because they say after 4 minutes they will stop.
Sino? What's going on? जगह दाम चीनी क्या करे था 40-50 का दाम सब एमे रातो की तरह कुछ और This one guys, 19 cut away. थोड़ा बंद है सामान को बंद है वो करता सामान पर भी भीड़ जल जाए ऑर्डर करता उतार लगा